na tayo Okay na. Welcome. Kalos ka. Welcome back mga bro. Medyo ang tagal natin na walang video. Huwag ka nga dumi. Welcome back mga bro. Nasa na kami na. Hindi ka tawa kakada. Tinigyan. Dapat si Kuya PJ ang magana. Welcome back mga bro sa ating channel. Ayaw ko na. Ayan mga bro, at final na talaga to. Wala nang tawa-tawa. Sideline muna tayo kasi wala pa namang masyadong kita sa YouTube. Konti pa lang din ang subscribers at ang mga nanonood. Ingay naman ni Kuya. Ingay mo. Ayan po, kung makikita nyo mga bro, damit. Diyan, may tatak ako dyan ng damit. Yan, dyan. Yan mga gamit. At yan, yun ang aming sideline ngayon. Shoutout nga pala natin yung mga channel ninyo. Basta i-comment nyo lang sa comment section at sa sunod na video abangan ninyo guys at shoutout natin. Ito nga pala ang aming bagong rabbit. Pinangalan namin si Kutkut dahil mahilig magkutkut. Pati yan kinutkut na, nginat-ngat. Maubos na yung yung pintura, kakakutkut niya. Kinakain din niya. Ay kakutkut.